once again, this is Rix and welcome to my YouTube channel, BHLEZ channel. Oh my God! Karon mga ako mong update sa ako ang gamay nga parlor ng himo-himo as what I have featured last day na gumawa ako ng maliit na pwesto para doon para amin ko magupit. Ano ba Tagalog naman tawag ng Taga-Bohol eh. Pasensya ng mga sano kay sabi ng kung tahay kong lato sa Manila kaya mura naman tagmasamid. Aron ingnon. Di ay masamid sa mga sano sa kung saan pag kuan kayo makalim. Mura naman kung naanda ng mga kaistorya puro mga Tagalog pero daghan ka itong Bisaya diri mga sano mga taga-Bohol pod kining balay nga akong giabangan taga-Bohol po itag iyaano kanang panghangtapad taga-Bohol sa likod taga-Bohol kanang tong kabila ay pikas po nga tapat taga-Bohol gihapon totoo po dito kabila taga-Bohol din lugar sa Bisaya murag Bohol ang kinadaghanan o di Bohol ang kinadaghanan noon nga maayong adlaw niyong tanan may gabi niyong tanan o asa man mo karon nagpudyo maazong gabi ug ubang tapos laing nasod maayong gabi siguro o may buntag na siguro ron kaya sa marag orasa o karon mga sano aw pud kita mong i-update sa ang gamay nga salon gamay nga parlor kay tungod sa kalisod lagi tindahan mga sano sus una-una na po kung saan ako pagpaagi nga mo nayon mo dagdag po mo dugang pong kita kay sus kinalisto ng restaurant abangan ng pwesto sa ano kaya medyo mahala sa una wa sa problema kay kusog ang tindahan kay wa pa man pandemic karon nga pandemic nag-anam so kahin na ang tindahan kay ang bot tinuro sa kawadon sa tao pod mo na nga nag-uol ko so nagsiko ko na huna kay kinahanglan man sugag mo diskarte kag mga Manila kay og di ka mo diskarte na di ka mabuhi ken restaurant manang hamog i-update kay nahunga na maghaw ang salon nga Gamay kumbaga tingnan niyo sa tanawan niyo sa mana niya ang mga gamit sa di ko kompleto pero medyo na lang kaya naman siguro yung mga gamit po ko kay Gamay ang gunting kompleto ko napukoy razor napukoy plancha sa buhok napukoy kanikuan blower actually daghan kaso kog plancha sa buhok kaso lang sa kadugay na sigurong gamit na murag nihinay no para man na usuway mo sa kay pila ka tuig na kung wa mag yung yung nakatago lang ng mga gamit sa ako kabaw kung saan basta wa pa ko ka-testing ko wa pa man ko mga customer kay kuan pa wa pa mahuman bagang kuan grabe pang samuka na murag na aron sa Gamay naghaho ang pwesto kay ang aron sa Gamay kay amanggi ayos grabe naman ang Gamay ang pwesto hasan kaya nung dako gaso ng pwesto hasan grabe na sila ng Gamay sa ano na sa asum kay sa una man gud murag puno sa tinda din sa karon lagi kay grabe na magminayos tindahan murag pag ano man mazugo kalogi kay grabe dako ag abang sa wa kay kita wa kay halin grabe lang dako ag mahalag abang sa bayad pas corrective bayad pas tubig so yung ko na unsa naman taong kuan nagplano lang kung muuli po ko kay mamalagi siglagit saba ambot lang ang YouTube channel ko babit-bit ko rin sa Bohol kay gana ba ng YouTube kay kung asa yung location murag actor pero pwede ra siguro kay balahin lang ang location of siyempre mabagtayan man nila nga asa naman ko lapit na kuan kay ano mo ko na sila murag ilang mo ko na labi na og mag-monetize ka na mura sila i-monitor ang lugar nimo kung asa suka tinuod ba suka anak ang dapita kay siyempre mga sigurista pa na sila kay naam ko na sila usahay ka para pag proof na diha mong lugar diha suka ang vlogger ka nga nagpuyo magpadana sila og door to door nga mo na kinahanglan tuwa suka sa lugar nga kung asa ka naka-register nga lugar so kung babalin kong Bohol siguro ambot kung saan ang mga tandas kung saan pagpaagi anak
Muuli naman sa kusbuhol, naman sila kapugong na. Agaw na itong channel, nagawa itong gusto nga mabitbit lagi po na dito ang channel. So, mauna mga sano nga hamong i-update ang gamay. No, mauna niya ako ang ready na ko pwede na ko magupit. Ito ako mga pang color man sa buhok. Kana napukod siya, kana wapag siya na makuha eh. Kana yung mga bleach, kana mga pang treatment, hot oil, tapos yun mga medisina sa ribbon. So, ang mga gamit siya sa no. Marason yung tahong ko ano ka rin nga, masuntak na ko yung mga customer yung pila kaadlaw, pero mo dugang poskita na. Sa tindahan Ginoo ko, taon na gawin punuan eh, karon wala sa loob sa kaasi nga muli ara ba kog bukol na kinahanglan sa litag kwarta og tas bukol kay. So magpuzos bukol og kwarta Ginoo ko. Mga ani, mga nanong. So mao na ning update na mga sano. So kinaot nga malinaw mo sa ang ipakita ninyo o grabing laaya sa dito sa kabing lawa karon o tanawa abli man sa korong orasa wala din mamalit ng mahadlok adakpon o sa unang karon mo sa altriya ng narong orasa rin sa kawas karon wala tao pa sa kabuksan no sa kabuk so wala ka. Para sa mga bukid magpasok. Ko na taon Lord sa mga lagi ko ang Ginoo ko. Naugahong tanto ninyo dito sa tanto ninyo. Altar ko sa ninyo. Sus, na silang lugar ang taon sa nanong santo ninyo na magsunod tayo manalipon nato ang taon. Sa may pandemic kaluan ng pas Ginoo sa paluwas ta kaluan ng hindi ka magkasakit so mga laging tao na sus kaya wapay pandemic sa no imagine ang pandemic mga 2 years na grabe taong kagid ng taon kung ano mga kagid o rin tayo masuka rin kung alam nakasama sa Ginoo kay ano mo kung kitagaan o sakit na kagid so hangtod doon sa nawa so ko kay bawon sa itambal karaba na doon dako gastos doktor si pang doktor pa-check up dok kung saan tambalan na dok na but grabe naman ang imong kato ano man ang nangatol mong kung so kay bawon dok grabe naman ang kinay sa upan dok so ko kasuway ba mo na ani dok kano sa ko natiguan mo na sa noon ambot man to kung ngayon makabaw kinapitibuhan nga tambal niya sa no kanang nananaw karon naot nga kung i-comment na kung sa tambal ang kinapitibuhan kay armawa ng mga katuga di na ba ko tusukan og bakuna kung di ko magkuan di ko kung ako ngayon ani kay ingon allergy mo na narapit lang kaso mga matay sa no karon sa bakuna magipasan niyo na so kaya dun sa mga kinanglan kami ulit ng kusbuhol kung ito nagplano ta kung hindi ko magpakubakuna kung mawara siguro ng wala sa bakuna requirements nila kay kalahati mas ang required na ba sa Pilipinas na makatunga sa population, total population sa buong Pilipinas at least ma-reach nila yun na anong number nga mabakunahan nagawa pa man so stricto man ron ang kung biyahe ka kinahanglan kang magbakuna kag di ka bakunahan o di ka magpabakuna yun ka dito sa probinsya taga Manila man na ang dyan ay COVID wala kag pandirian nag-abot dito sumabakunan so maana ay sana magbalipayon hapon gabi sa mga pandemya doon lagi so maana nag-cover na lang ko kanang vlog para malinaw ra pag-impon ko sa ako rin usa. So, ano yung update? O sana malinaw mo o maglinaw ta o magsayo-sayo ko hindi mga saan mo sayo ko ka mawa ang pagod sakit ang kalawasan sakit ang likod sakit ang hawak patay sa naman ang daghan sa nagbati ano kung sayo-sayo ko ang mangita og tukar kay Jesus mahadlok lang kung mangita og tukar no takataka og tukar kay ano kinadaghan ng stricto sa YouTube
YouTube pag yung na magreklamo ay copyright claim ka agad. Mga to. So, salamat at o mga hinaot ko mga sano nga inyong itong suportahan na akong YouTube channel mga sano kay arumalipay kung kaazo na madasig ko maghimog mga content na kung saan na lang bahalag di mo ganahas ko ang kuan mga sano tanawa lang yun so na i-subscribe pinduton lang ko ng mga subscribe na button tas katong notification bell yun na parang bell of forma inira po itong tuslukon kay aron masundan ka nun yung kang video. Di ba? So, salamat daan sa mga sano kung yung tanaw na akong mga video, yung sa inyong i-subscribe, yung sa inyong i-notify para ano. So, dagang salamat mga mga Bisaya sa buwan ng mga taga Davao, dagang salamat. Basta mga Bisaya, mahal ko kayo lahat. Bye-bye.